Hello mga boss, welcome po sa panibagong video. Bali, for today's content mga boss, meron po tayong XR-Mon 25 na nabili mga boss. Bali, nabili ko to sa halagang 5K mga boss. Pero sa halagang 5K mga boss, marami pong sira. Sira po yung black mga boss, tsaka maingay yung makina. Bago po yung black mga boss, oh. Ito. Pero sira agad dahil high speed yung ginamit na sprocket. Then sira rin yung ano mga boss, swing arm, tsaka yung front hub. Ito po, siguro bearing lang to. Yan. Tsaka ano pa, ito walang brake sa harap. Tsaka sira yung manibela. Yan, ginakalawang na mga boss, butas-butas na. Then yung upuan, yun sira rin. Tsaka dito mga boss, welded. Yan, walang lock sa ano, sa upuan. Tsaka welded na po yung spoke sa atras mga boss. Tsaka yung swing arm, yan, sira na rin. Din may tama na yung chassis mga boss. May welded na po siya mga boss. Din ano pa, yung tambutso, yan, sira yung tambutso, welded na rin. Pero walang problema to mga boss. Tsaka yung telescopic mga boss, oh. Yan, sira rin to, kailangan dito balitan. Din walang brake master, ay walang caliper. So bali, ito po yung gagawin natin mga boss. Bali yung gagawin dito, di problema yung ano mga boss, yung mga sira. Dahil yung gagawin dito mga boss is gagawin po tong BMX o yung bike mga boss, motorbike. Kagaya po ng nasa screen mga boss, yan. So, shout out pala sa asawa ko na nagbayad nito mga boss. Ay mami. Saka sa kapatid ko, Dodong. Shakaboom. Saka sira rin yung brake buster mga boss. So, yan, tapalodo. Wala, sira rin. You know, disalign. Pero itong battery mga boss, okay pa to. Okay pa itong battery mga boss dahil bago to. Bininta to ng may-ari mga boss dahil maingay yung makina at saka maraming gastusin. Tsaka oh, ito, sira rin yung hub, yung flange mga boss. Bininta to ng may-ari dahil walang pangbayad sa kuryente at saka sa tubig mga boss. So bali, hindi na natin patatagalin pa mga boss. So siyempre kung bago ka pa lang napadpad sa channel ko, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Then pakihit na lang yung notification bell para mas updated pa kayo sa mga video ipapalabas ko. So bali dito sa pagbuo ng bike mga boss, medyo matatagalan tayo. Bali kakat lang natin yung video para may mga part 2 tsaka part 3 para medyo intense yung pagkakagawa natin mga boss. So tara. So bali yung gamit nating tubo mga boss, ito po, nabili ko lang to sa junk shop. Bali sa halagang 125. Tsaka ito nasa 40. Tsaka welding rod. Then siyempre meron tayong welding machine. Ito, Huyuma Japan mga boss. Yun. Tsaka siyempre para makat natin yung chassis mga boss, meron tayong cutting disc. Tsaka ito, tawag nito bato. O iba yung bato mga boss ha. So gagawin na po natin mga boss. Bali siyempre unahin natin yung tatanggalin natin yung mga cover, tsaka yung mga tapalodo, headlight, tsaka yung tambutso. Mga kailangan tanggalin, babagtasin natin mga boss. Few moments later. Rage on that beat, going crazy.
So ayun mga boss, bali ito pa yung chassis mga boss, bali ito pa yung nagawa ko. Yan, hindi ko pa to na weld yan. Saka dito sa harap mga boss. Bali bago ko i-weld to mga boss, lalagyan ko muna ng yung end cap na may thread, saka yung lagayan ng gasolina mga boss, yung lagayan ng hose. Then abangan nyo lang sa next video mga boss, yung dito sa ibaba tatanggalin to. Pero bago tatanggalin mga boss o ikakato, bali ipo-full weld muna to mga boss, itong sa itaas para di mag-disalign. Then dito mga boss, puputulin to para sa upuan. Then check muna natin mga boss. Ay, shout out pala sa mga bisita ko mga boss. So yan mga boss, align na align niya, no? Yan. Tsaka mamaya mga boss, ilalagay ko sa comment section yung sukat dito tsaka yung, basta abangan nyo lang sa next video mga boss yung mga sukat para may idea naman kayo mga boss. Yan. Then dito ikakat to dito mga boss. Pero bago to ikakat dito mga boss, ipo-full weld muna para di mag-disalign. Di ko muna tinanggal yung sa harap mga boss para may guide tayo. Yan. Parang bike na mga boss. So abangan nyo lang sa next video mga boss. So peace.